Welcome back mga idol. Mayroon naman tayong panibagong video. Ang ating imumukbang ngayon ay fish curry at saka egg curry. Saka mayroon din tayong isili dito mga idol. Ayan o. Saka kanin sa likod. So bago tayo mag-umpisa, pray muna tayo. Amen. So maraming salamat sa aking mga solid supporters, sa aking mga subscribers, sa mga silent viewers. Maraming salamat sa walang sawang panonood ng aking mga video. Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like, and share. At pakipalo sa aking FB page, Mr. Dan Vlog. So ano pang inantay natin mga idol? Pisahan na natin to. Ito mga idol oh. Init. Oh. Kain tayo. Mga idol. Sarap mga idol.
Hmm. Hmm.
Nalimutan pa. Sayang. Maraming salamat. See you next video. Bye-bye.